Kami sa spot. Day 9. Day 9 kami ngayon. Ulit. Mag-arrange muna kami ng aming, sit up muna kami ng aming pamiwas. Lagi. Tabing with chop fry. Oops! Medyo malaki ang alon. Day 9, mga kabingwit. Install ko muna ang aking lagayan sa aking baywang. Lazada? Oops! Oh. Alam mo, ganun pa rin yung bingot ko. Ito yung sa'yo eh. Oh? Ito yung sa'yo ko. Kamali yata ako ng kuha. Palit kami, nagpalitan. Ah! Ayaw dito na ako natin. Mamalti si tatay. Adjust mo nila yung ano yun. Doon kasi ako sa kanayan. Ayusin muna natin. Yan. Oh! Ah! Saan ba tayo? Ha? Whoops! Whoops! Ay, kalalaki. Kalalaki ng alon, my dear. Doon. Oops. Malayo to, malayo. Ayan. Ay! Sabitaw pa. Bumitaw! Unang nakagat! Inubusan pa, yan ko kaagad. Ingin ng mga bata. Taan ulit tayo. Whoop! Ang laki. Ang laki-laki ng alon. Oops. Naliligo yung mga bata dun sa may naka, unang huli. Ayungin agad. Unang huli, alpas agad. Dait muna, dait. Dait.
Oops. Ang lalaki ng alon ngayon. Kulimlim kasi. Naliligo sila. Okay. Suksok nyo yan dyan sa madamo. Papadait muna kami. Whoop! Up! Pag naman puro ayungin. Uy, Diyos mio. Ayun, ayun. Ay! Nakalpas. Oh, makaalpa. Oops! Malpas, alpas, alpas. Nawala. Nakawala. Dito tayo ulit. Uy! Uy, Buena mano, alpas. Alpas agad. Hingay ng mga batuta. Ah! Alpas lagi. Lalim na daw. Lapad pa naman yun. Ay! At kalalaki. Uy, nako. Ang lalaki ng alon. Kung saan lakas ng hatak, walang kumagat. Sige. Lapad sana nun eh. Oops! Dito ulit tayo sa tabi. Ayun, nahuli din. Nahuli din. Kakawala ka pa? Yan. Pansero. Ayun, ayun din, oh. Oh. Sumabit pa. Masasabit. Yan. Ayun ulit. Ay, sumabit ko. Naku po. Ay, sumabit. Uy. Uy. Sumabit. Ay, putol. Hayaan mo na. Naputol yun sa sima ko. Putol. Good night.
Yung buka na yun? Yun yung nga na. Oh, lamig ka na kuya. Dami. Dami huli ni kuya. Oo. Ala, patay ka. Bobo. Ala. Galit. Relax. Dami mong huli, may blood ka. Kanya yata yung bangkang yun, nasa tabi. Sa may box. Ooh! Ayun, huli! Huli! Ang laki ng ahon! Eh, malalim dyan. Kumontra ka sa... Hindi ah. Hindi nga katalikod ka sa alon. Abing with chop rice. Kaya mo yan. Ubus ang pain. Eh, nakakawala lagi. Ingay naman itong batang to. Akala napapano ka. Oh, tingnan mo naman, oh. Ayungin. Ayungin is life. Huwag ka muna dito kumagat. Tan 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 tan. Dalawa ka ng alpas. Ayun, laki. Ayun, ay. Dalawa sima. Ang laki, oh. Ang laki nun. Ang laki. Sa akin, ubos ang pain. Uy. Hoy, ingay mo. Naano ka sa video ko, akala kung napapano ka. Ayun na, naghahakot lang naman ng kawayan. Sigaw ng sigaw. Sige, tulungan mo na yan. Ang ingay. Tigil. Akala kasi kung napapanot. Sigaw ng sigaw. May pang-ihaw na kaming malaki. Ito naman kasing alo na to eh. Uy! Tulungan daw siya. Tulungan daw siya. Ay, baby. Palag-palag pa. Hindi na nag-ingay yung bata.
Ingay, tulong ng tulong eh. Alam mo eh, nakikid na. Pasaway. Pasaway na bata. Seryoso tayo, seryoso. Bawal magingay. Bawal magingay. Nagwawala ang tilapia. Tumigil ng kaiingay. Ingay. Anak ng juteng, inuubos yung pain ko. Dito tayo sa kabila. Lakas ang alon. Parang na-miss ko yung mga kalabaw. Hinahanap ko yung kalabaw. Wala dito. Yung kalabaw. Na-miss ko yata yung kalabaw. Walang dumayo? May dumayo? Baka nasa ano sila. Hindi sila sidugan. Laki naman ng lili na to. Baka ayaw nila ng isang bingwit. Ang laki-laki. Kagati. Oops. Ay. Bilis naman nila kainin ng Baka doon lang sa tabi ng baksa. Alin yung pinamimingwitan natin dati? Baka nga. Oh, piyaman ni popcorn. Hala. Anak ng tipaklong. Sok. Antay kawing kawayan sa mga tabi. Dito pag summer, punong-puno nito ng kubo. Lapit na. Eh ngayon maano pa. Sige, ano ba? Hindi nyo nadadagdagan. Good night. Ay! Ano yun? Kita nyo yun? Umalpas. Alpas. Again. Try. Until I catch the kalaps. Catch ng tilapia. Sino? Buong na nga. Ayun huli. Huli ka, Balbones. Laki nun
Bakit mo kinuubos? Ano ba yung kumakagat na iyon? Ayan, umpisa na naman kayo mag-ingay. Tayo na naman kayo. Ingay na naman kayo. Ingay kayo. Nagloko ka rin naman. Oh. Anyari, bakit wala nang nasibad sa akin? Ay, naku, likod ko naman na nababasa. Sus, Mariusip. Sus, Mariusip. Lalo akong tinutulak. Nasa ko kontrol. Ayun yung magpahuli. Dalawa pa lang. Ang aking nahuhuli. Sa akin wala nang size. Kasi wala nang nakagat. Puro ayungin na lang. Ayan o. Ayungin na naman. Ayungin na naman. Ang kumakagat sa aking pain ay ayungin ang nakagat. Tilapia naman. Ang may maiulam. Ay nako, napapakanta ako sa inyo. Puro na lang ayungin. Tilapia naman. Gusto ko ng plap-plap. At nang makapag-inuman. Sarap naman. Pag puro ayungin. Diba? Ay, naku, ayungin. Pinapakanta mo ko la sa oras. Isa na lang kasi ang aking bibingwe. Kagatin mo naman ang aking paen. Pag puro ayungin. Naubos ang paen ko. Kinuha ko pa naman sa ibayo. Mabuti pang namamante, maraming huli. Ayun o, namumulaklak. Namumulaklak ang huli nila, gumo. Ah? Di yun copyright kanta kong yun ha. Sarili kong version yun. Naku naman. A few moments later. Ayun, buti pa siya may huli. Ano bang meron dyan wala dito? Puro ayungin. Ubus na naman ang aking paen. Wait lang, ako'y magpapaen. Wait lang, mga kabing. Game na to, game na. Sa singit-singit na to. Ulit. Nano. Doon na sila sa box. Wala yatang nahuli doon. Eh, sila Master Botoy. Gusto. Ang sabi sinasabi. Papalitan ko yung ano ko. Sima ko. Ayaw kumagat. Ayaw pag-isa. Palitan natin. Try nga natin dito.
Nagloko ka rin naman! Tan ko na yung bingwit ko. Try na natin dito. Ano, may nahuli ka pa? Wala, last ko yung ano. Kanina, yung double kill. Ang laki ng duhol doon. Duhol ba ahas? Patay. Ayo, yan na naman. Patay. Bloated na nga eh. Ah, anong nangyari? At pinamigay ko lang ang pain. Sige, game. Oh, wala agad. Wala agad pain. Inubos na agad. Oh, yun. Oh. Fish on. Fish on, nakawala. Ayaw talaga. Dagdag na sana yun eh. Wala na naman pain. Ay, basa na, nakakuha na. Basa na cellphone ko, my God. Ay, wait lang. Aalpas ka pa. Kung nang umalpas, wala kaming ulam. Wait, pain muna ako. Ngayon lang, ay, lalaki na kasi ng alon. Laki ng alon. Ngayon lang nasundan yung huli ko. Anak ng juting. O, yan na naman. Malaki. Oops! Inubos na yung paing ko. Ano kaya ang umubos? Pating! O, ayun. Fish on. Ayun. Fish on na. Oh, wait lang. Lakas mo naman. A few moments later. Dito ko sa may box. Babad na ako doon. Lakas ang hangin doon. Ay, ang alon. Oh. Baka dito na ano din. Wait lang. Nangangati kasi ako doon. Mamamanti si Botoy? Mamamanti? Mamamanti? Mamanti ka? Hindi ka naririnig.
Sobrang malakas ang ano, alon. May huli din kami, may huli. May huli naman, may pangulam. Yan ang huli namin. Ayun o, may riding hood. Ano? Red riding hood. Yung sima mo nandito na. Oo, ayan na. Sige, kita-kita tayo sa susunod ng mga vlog. Okay guys, maraming salamat kay Pipit.